Tayo po muna yung sa Panginoon. Purihin kayo Diyos, Lord. Marami pong salamat sa gabing ito, Diyos. Tunay nga, Lord, na yung pagpapasalamat namin, Lord, ay kulang pa, Panginoon, yung bawat salita na aming binabanggit, Panginoon, sa mga bagay na ginagawa po sa amin. At sa gabing ito, Lord, tunay nga, Lord, na minsan pang samahan mo kami, Lord, na yung dapat naming mapakinggan, na nais mong mapakinggan at magbibigay ng uh, pagbabago sa aming buhay, kalaguan, Lord, uh, bagong pananaw, Panginoon, tulungan mo, Lord, na ito yung uh, mapakinggan at ito yung kailangan, Lord, ng iyong mga anak. Misan pao Diyos, ako'y bilang iyong lingkod, ay gamitin mo, Lord, ako'y nagpapakumbaba na itago mo ko, Lord, sa iyong likuran para yung iyong mga salita, Lord, na bawat sasambitin ang siyang tunay na makikita at maitataas. Salamat po Diyos sa pangalan ni Jesus. Amen. Walakpakan natin ang Panginoon. Amen. At ngayon po ay nasa naka-series break po tayo. Eh, hindi tayo mag sermon ngayon. <laughs> ah, magbibigay tayo ng ano na. Congratulations nga pala doon sa mga kabataan na nag-encounter. Amen. Salamat sa Panginoon na medyo pabataan ang pabataan na nag-encounter natin. Hindi ko na nga mga kilala. Eh. <laughs> Hindi ko na kilala yung mga kabataan kanina. Amen? Sige, ito po yung pag-uusapan natin. Ayan. The goodness of God. Amen. Kayo po ba, naranasan nyo na ba o nadaman nyo ba yung kabutihan ng Diyos? Amen. Amen. Dapat naman po kasi bilang anak ng Diyos, tayo yung dapat unang makakadama ng kabutihan yan. Amen. Basahin po natin yung ating talata. Ang sabi po sa mga awit 31 verse 19, Kaysa gana ng mabubuting bagay, nalaan sa mga sa iyo. Gumagalang. Nalalaman ng lahat ang iyong kabutihang loob, matatag ang pag-iingat sa nagtitiwala sa iyong lubos. Amen. Dito makikita natin na ang Diyos ay tunay nga na napakabuti at wala nang ibang mabuti kundi ang ating Diyos. Ay minsan nga na mayroong nagtanong na mayaman, di ba sa Biblia yung tinanong niyo si Christ na sabi niya ay e, sino nga raw pa ano, daw ang mabuti? Sabi, wala ibang mabuti kundi ang Diyos. Amen. Next slide. Alam ko meron pa yan. Yan. Sabi rin po sa Lucas 18, 18 to 19, may isang pinuno ng bayan na ito pala yun. May isang pinuno ng bayan na nagtanong kay Jesus, Mabuting guru, ano po ba ang dawat pong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan? Next. Sabi niya, sumagot si Jesus, bakit mo ako tinatawag na mabuti? Ang Diyos lamang ang mabuti. Amen? Purihin ang salita ng Diyos. Meron pa ba akong sunod Ate, wala, na, wala na. Sige, alam kita natin ang Diyos lang po naman ang tunay na mabuti. Alam niyo sa akin buhay nung ako po nag-abroad, na share ko na to matagal na. na share ko lang ng mga kapraso lang nung ako po nag Saudi Arabia 2000 ah 1999 to 2000 ngayon. Pero naka pitong ano lang ako ay naka anim na buwan lang po yata ako. Ay nung ako po ay pauwi na rito sa aming sa ating bansa ay bago po ko ano bago ako pumuwi gamig gawain pa noon. Kaya ako ay nag CR then uh, pinapalit ko na yung ano <laughs> pinapalit ko na yung mga real sa mga dollar, di diba? uh, ba? -dala daladalo Dala-dala ko na nasa pitaka. Ngayon, nung nag-CR ako, ay pumunta na ako doon sa gawain ng Panginoon. Nung nandun ako sa gawain ng Panginoon, mag-o-offering mag na ako. Nung ako yung pitaka ko? wala ah. Sabi ko, sa pitaka ako. Naalala ko, nag-CR ako, nilagay ko doon sa ano? Di ba yung mga CR, nilalagyan ng sabon? Eh yung CR po namin sa accommodation, hindi po yung pang personal lang, lahat pumapasok po ron. Eh siguro lima lang kami Pilipino, lahat mga Indiano na lahat yon. Grabe, kabang ka ako nandun lahat yung ano, wala akong maiuwi kahit singko pag may nakakuha noon. Kaya alam nyo po na nagmamadali ako umuwi. Budo sa accommodation namin at nung pagdating ko ngayon, alam, alam nyo po ba, nandun pa rin. Biro mo, nakatapos ako ng gawain, ilang oras yung gawain, ang gawain kasi sa Saudi, may kain pa ron pagkatapos eh. Na natural lang yun eh. Di ba? Uh, pagkatapos ng gawain, may kain. Ganun, kumain pa po. Di ba? Kaya nakita ko noon, grabe, ilang oras yun. Pero pagbalik ko, nakita ko na andun pa rin doon sa lalagyan. Kaya nakita ko kagad, grabe ang Diyos talagang napakabuti. Pero mo kung hindi kayo, wala. Nising kong tuling, wala akong maiuwi. Kasi na lahat eh. Doon ko lang nilagay sa pitaka, yung mga pinapalit kong dollar noon. Eh may nakita ko yung kabutihan ng ating Panginoon. Amen. Then siyempre ang pinaka the best talaga yung baguhin ng Diyos yung aking buhay. Minamahal hindi ko nga diba, hindi ko maakalain na ako baguhin ng Diyos yung aking buhay. 'Di ba yung testimony natin noon na tayo ya uh, naging drug user, 'di ba? Naging sugarol, 'di ba? Medyo pasaway sa magulang at hindi ko alam na meron palang plano ang Diyos sa aking buhay. Na hindi ko alam na magiging pastor pala ako at binahago niya po yung aking buhay. Yan po yung mga kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Pero alam niyo po ba, uh, ang Diyos ay hindi lang po mabuti sa panahon ng kasaganaan. Tama po ba? Next slide. Sabi nga po niya, we feel God's goodness more in times of difficulty. Alam niyo, doon pa sa panahon na ikaw ay hirap na hirap, sa panahon ng mga problema, dun natin makikita kung gaano kabuti ang Diyos sa ating buhay. Misa kasi pagsagana tayo, marami tayong mga tinatamasa sa buhay, maganda 'yung kalagayan, malusog 'yung katawan natin. Sabihin natin, Lord, napakabuti mo. Pero alam niyo po, makikita niyo ang kabutihan ng Diyos kapag dumadanas tayo ng problema, kapag dumadama tayo ng mga uh, sakit, mga karamdaman, iba pang mga kahirapan sa buhay. Doon natin makikita na grabe, more in sabi natin, mas mahigit pa doon sa mga nararanasan tayo na nasa masaganang buhay tayo. Ipakikita ng Diyos kung gano'n siya kabuti sa ating buhay. Kaya nga po, alam niyo po, sabi nga, dahil sa invitation na yan, sa mga taong napapagal ng hirapan, kaya nga sabi ng Panginoon, sabi nga, next slide, sabi dyan sa Mateo 11.28, dito niya, sabi niya po, oh, invitation niya po ito doon sa mga taong mayroong mga problema, nahihirapan, sabi ni Christ, lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan, at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makatagtatag po kayo sa akin ng kapahingahan. Dito nakita natin ang Diyos mismo nag-iimbita ng kahit sinong tao. Wala siyang pinipili. Sabi niya, pag meron kayong mga pasanin, pag sinabing pasanin, yung mga problema sa buhay. Sabi niya, lumapit kayo sa akin bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Yung sinasabing kapahingahan, hindi po 'yung matatodas ka na. Ibig sabihin, eh yung, 'yung pong uh, peace of mind, 'yung ibibigay sa atin ng ating Panginoon. Amen. Kaya dito, gusto natin makita, tayo po lalo tayo po na mga nakikinig ng salita ng Diyos, tumanggap sa Panginoon, dapat nararamdaman nyo 'yung kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Ako nga kaya <coughs> kaya nga ako bilang ano nung na, nung tinanggap ko si Christ, Di ba? Sabi ko, gusto ko na maramdaman din to ng ibang tao. Di diba, Gusto ko maramdaman din yung, yung pinadadamang kabutihan ng Diyos sa akin. Sabi ko, Lord, gusto ko rin maramdaman dito ng ibang tao. Siguro kaya ako, siguro, hindi sa siguro, siguro kaya nandito tayo sa sitwasyon ito at ah, tinahawag tayo ng Panginoon kasi nais ng Diyos na maibahagi yung kabutihan ng Diyos na nadaram ako doon sa ibang tao. Kaya lang problema, ang hirap mong iplis ang tao. Diba, ang hirap mo na Uh, kinakailangan, ano eh, no? Kinakailangan meron ka pang bagay na kapalit eh. Bago mo ma, ma ano eh, yung tao, bago mo masabi na ganito ang Diyos, mabuti ang Diyos. Kasi ang mentality ng tao, mabuti ang Diyos, pag nakikita mo, maganda ginagawa sa buhay mo. Pag hindi na maganda, parang hindi na mabuti ang Diyos eh. Diba? Yun, yun yung nagiging pananaw natin sa buhay natin. Kaya alam nyo po, sabi ko nga na, Mother, kapag hindi mo nakikita yung kabutihan ng Diyos, sabi nga po rito, Medyo merong pagkukulang. 'Di ba sa atin? Ayoko siguro. Tanong niya sa sir, nakita niyo na ba yung kabutihan ng Diyos sa buhay niyo? Pag nakikita mo, pastor, parang wala pa ako nakikita. Medyo may kulang lang po. Medyo kulang lang merong hinahanap pa yung Diyos para maramdama mo na ang Diyos ay mabuti sa ating buhay. Amen. Diba? Kaya hindi huwag 'wag dating iisipin lang na mayayaman, pastor, diyan lang naman sa mayayaman 'yan eh. Pastor, diyan lang naman sa may mga kain. hindi sa lahat ng tao kasi Minsan ang tinitignan lang natin nga, di ba, yung mga material na bagay, hindi natin nakikita yung araw-araw na ginagawa ng Diyos sa buhay po natin. Amen? Kaya yung pag-uusapan po natin, next slide, ayan uh, what good things does God do in our life? Ano ba yung mga mabubuting bahagay na ginagawa ng Diyos sa ating buhay? Ano ba yung mga kabutihan na ginagawa niya sa atin? Meron lang po tayong tatlong bagay na bibigyan dito na mapapakita natin po sa inyo at makikita nyo na dapat ito yung nararamdaman po natin. Amen? Sige, number one. Ayan. God is good all the time. Naniniwala po ba kayo? Amen. Na ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Ba? Diba? Kaya nga sabi ko, hindi lang yan doon sa panahon na, na masagana ka. Sa lahat ng panahon. Kasi yung ibang tao, di ba sabi ko nga misan, hindi nila nakikita na kapag merong dumarating na problema sa kanila, iniisip na na hindi mabuti ang Diyos eh. Amen? Basahin natin, sabi nga ng awit 139 verse 5, Ika'y laging kabiling ko, katabi ko oras-oras. Ang likas mong kalakasan ang sa akin nag-iingat. Nakita nyo, di ba? Ang Diyos sabi niya, katabi kita oras-oras. na Naal naalang nyo po ba yung footprints in the sun? Di ba nakikita mo, ang pinakamesahe ng footprints in the sun, naglalakad yung Diyos doon, dalawa lang yung makikita mong apak. Di ba? Doon sa sand. Kaya tawag doon footprints. Pero hindi mo alam, ang kala kasi ng tao, iniwan na siya ng Diyos. Hindi mo alam, bit-bit-bit pa yan ng Diyos kung bakit dalawang uh, tapak lang ng paayong nakikita natin. Amen. Kaya dito makikita natin, ang Diyos ay mabuti sa atin sa oras-oras, sa bawat oras ng bawain natin. Amen. Uh, makikita natin kasi wag lagi, lagi natin iisipin na ang Diyos ay mabuti kapag merong mga mabubuting bagay nasa maayos tayong kalagayan. Kasi tignan natin ano ba yung mga ginagawa ng Diyos sa buhay natin kahit hindi tayo doon na sa kalagayan na nasa pagkabuti tayo. Amen? Meron tayong mga bagay rito na ipakita ko sa inyo mula sa simula, ngayon, at sa future na ang Diyos ay mabuti. Dahil sa lahat nga ng panahon. Una, number one, next. Sabi dyan, God is good all the right. time. Sapagkat ang Panginoon ay buti, ang Kanyang tapat na pag-ibig ay magpakailanman at ang Kanyang katapatan sa lahat ng salinlahi. Again, next slide. Ayan. God is good all the time. Una, at the beginning of life, in the life in this world, and in the end times. Iisa-isa say natin. Ibig sabihin, pag sinabi natin ang Diyos ay mabuti, doon pa lang sa kapanganakan natin, ipinapakita na ng Diyos na siya ay mabuti. Pangalawa, doon sa buhay natin ngayon, sa kapanahonan ngayon, at in the end times, sa future, ipapakita natin na ang Diyos ay mabuti sa lahat ng panahon, mula simula, hanggang nandito ka sa mundo, hanggang mawawala ka na dito sa mundong ito ang Diyos ay katabi pa rin natin oras-oras at ang Diyos ay mabuti sa atin. Amen. Unahin natin at the beginning of life. Sabi dyan, sabi nga po dyan sa at the beginning of life, uh, sabi dyan, uh, every part of our body is formed and arranged by God. Amen. Tignan natin yung unang ano, talata. Ang sabi dyan, sa awit 139 verse 13, sapagkat hinubog mo ang aking mga nasa loob na bahagi at sa bahay bata ng aking ina, ako'y iyong hinabi. May sunod na talata ko yan. Sige, doon lang muna. Dito makikita natin, dito nyo po, ha, ah, makita nyo. Ha. Ah, doon po lang sa pagsilang natin, ipinapakita na po doon dyan, tabi dyan, yung pong ano, no, pinapakita na rito na yung nandun tayo sa sinapupunan ng ating nanay, hinuhubog na tayo ng Diyos. Pinuporma na tayo ng Diyos. Diba kaya nandun po lang, kaya nakita nyo, magkakaiba tayo, di ba? Okay na ba kayo dyan sa mukha nyo? Sa pagkakaligaw na nyo? Tignan mo katabi mo. Gusto mo pa magkakamukha tayong lahat? Ano kaya Kung yung tsura kung magkakamukha tayong lahat? may ba? Hindi maganda, di ba? Ano kaya yung tsura Di ba? Dito malam makikita nyo, sa awit 139.13, sapagkat hinubog mo ako mga nasa loob na bahagi. Tignan nyo ba? Mga nasa loob na bahagi, at sa bahay bata ng aking ina, ako'y iyong hinabi. Kaya yung bawat ayos ng katawan natin, doon pa lang sa loob, nakita nyo, ipinapakita na ng Diyos na mabuti siya. Di ba? Dito, inaayos na ng Diyos, maganda yung kalagayan natin, kaya nakita nyo, kaya hindi tayo naniniwala. Di ba yung mga atis, hindi sila naniniwala lang mayroon Diyos eh. Di ba? E paano, mo, paano mangyayari yun na doon pa lang, nakita mo, yung bata, inuhubog na ng Diyos. 'Di ba kasi kaya nga dito makikita natin na ganoon yung tao. 'Di ba? Kaya sabi pa nga po na next slide. Ang sabi ng Jeremiah 18:6, "O Israel, wala ba akong karapatang gawin sa iyo ang ginawa ng magpapalayok sa putik na iyon? Kayo'y nasa mga kamay ko tulad ng putik sa kamay ng magpapalayok." Dito makikita natin, tayo po, ah, wala tayong karapatang mamili kung anong mukha gusto natin. Amen. Gusto mo, pastor, gusto ko, pag nanganak ako, kamukha ni Ding Dong Dantes. Hindi. Gusto, gusto ko, pastor, kamukha ni by Liza Soberano. Hindi pwede. Yun Diyos na sabi niya dyan, di ba? Wala ba akong karapatan gawin sa iyo ang ginawa na magpapalok sa puto? Kayo'y nasa mga kamay ko, tulad ng putik na nasa kamay na magpapalayok. Inahintulad kasi ng Diyos dito, na yu, tayo po mga tao, tayo po yung putik, yung Diyos yung magpapalayok. Pag gumagawa siya ng palayok, nasa kanya yung kung anong klaseng hugis ang gagawin niya. Pwede ba sabihin ng palayok, pwede ba ganito gawin mo sa... Hindi. Iba, kaya kung ano yung itsura na mukha mo, tignan mo ulit yung katabi mo, tignan mo yan, ayan. Masatisfy ka na dyan. ba? Diba? Kung pangu yan, pangu talaga yan. Ay, sorry, may mga pangu ba? Sorry, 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 sorry. Huwag mo nang pa padagdagan yan. Huwag mo nang padagdagan. Tama na yan. Amen. Di ba? Huwag na. Sapat na yan. Kasi, nung hinahabi ka ng Diyos, yung yan yung inilagay ng Diyos sa'yo eh. Huwag mo nang baguhin yan. Huwag mo nang baguhin yan. Alam niyo po ba, ako, nakita niyo, meron akong birthmark sa mukha, di ba? Nung, nung ano po, nung hindi pa ako born again, Talagang depressed, stressed talaga ako. Pag nakikita ko, siyempre nakikita, minsan bin, binibully tayo. Diba? Nakaano ko sa sarili ko nun. Na, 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 nasabi nga ng nani, parang na-stress ako. Ginagamitan ko na nga ng big, ginaganyan ko yan eh. Diba? Ginaganyan ko yan, naano ko sa sarili ko nun. Diba? Pero alam niyo po, nung nakilala ko ang Panginoon, na, na, naano ko, tawag dito, naano ko sa Diyos, nahiya ako. Nahiya ako sa Diyos. Sabi, nilikha kita ngayon. Ibig sabihin, mas, ano pala yung loob mo sa akin, nilikha ganyan. Kaya kita gano'n, meron akong plano, bakit ganyan? Di ba? Nakita nyo, kahit ganito naman ako, di ba? Nakapag-asawa ako ng maganda, magaganda yung gwapo yung mga anak ko. Di ba? Nakita nyo, gwapo yung mga anak ko, magaganda yan ako, di ba? Di ba? Meron gano'n naman eh. Pero alam nyo po, kasi kahit ano yung mga iitsura natin, ang Diyos naman merong ginagawa yan eh. Di ba kahit sab sabang, sabang nga po rito, hindi dahil may kapansanan o ano man ang na itsura natin, eh hindi na mabuti ang Diyos. Di ba? Tignan natin ito. Like, at kuya, ano nga, kuya Glenn, pakita mo nga yung video. Pakita mo nga yung video, no? Yan. Tignan nyo po ito yung ng Diyos, ha? Ah. Kahit tayo po ay merong mga kapansanan, meron tayong nilikha ng Diyos, pero ang Diyos meron pa rin inilalagay na mabuti sa bawat sa, ito sa atin. Amen? Tignan Tignan naman. Ah. May eksilang naman po yan, eh. Tignan natin. Okay, nawala ba? Wait lang po ah. Kasi minsan pag nakita natin itsura natin, hindi maayos, nagagalit na tayo sa Diyos. Bakit, bakit ganito? Ayan. Oops, ayan. ayan. Ah, mga PWD yan. Amen. Amen. Tignan nyo po yan, ha? Tignan nyo mga PWD, ha, no? Diba? Nung hinuhubog diba? Tignan nyo sila, kahit ang tao, mayroong mga kapansanan, ang Diyos mayroong pa rin ibinibigay na kakaiba dyan. Bakit ganun? Tignan nyo, ang Diyos, ipinakikita ng Diyos yung kabutihan niya. Doon pa lang, doon sa paglikha pa lang sa atin. Kaya makin, kaya si nyo, bakit kaya ganito ako nilikha? Kasi gusto makita ng Diyos yung kanyang kabutihan doon sa buhay ng tao. Kahit ang tao mayroong mga kapansanan, mayroong mga bagay na lalabas dyan yung kabutihan ng Diyos. E I may mean, kaya nakita sa atin, bawat isa sa atin, ipakikita natin, maipapakita natin dyan kung gaano kabuti ang Diyos sa buhay natin. Ano man yung kalagaya, ano man yung itsura natin, ano man yung kalagaya natin. Nakita nyo, doon pa lang sa paglikha, ipinapakita na ng Diyos. Nung tayo inilikha, hinubog tayo na mabuti ang Diyos. ba? Diba? Hindi ang mabuti, doon lang sa magaganda doon lang sa guwapo. Talagang nilikha silang ganun. Di ba? Nilikha tayo ba? Pero nilikha kung ganito man yung mga, tignan niyo ulit yung mga mukhaan. Ayan. Tignan niyo ulit yung mga mukha na katabi niyo. Tignan nyo, kahit nilikha ganyan yan. Di ba? lahat eh, ang Diyos dyan. Di ba? Parang nahihiya kayong tumingin. <laughs> Di ba? Merong makikita niya yung kabutihan ng ating Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Pangalawa, sabi diyan, God take care of us in the womb. Di ba? Doon sa beginning nakita nyo, doon pa lang sa sinapupunan, inaalagaan na tayo ng Diyos. Ang tanong, Pastor, bakit merong mga katulad doon, mga lumalabas na minsan, hindi maganda yung, ba? sasabihin, pinagli sa alimango, pinagli sa hipon, di ba? Alam nyo, diba, ang may pagkukulang doon, yung mismong tao eh. Misan, alam na nilang buntis sila, na, misan, nagda-drugs pa sila, kung ano, ano pa iniinom na gamot. Eh, Siyempre, ang Diyos, alam niya na, alam niya na, nung nandun ka tayo sa tiyan, alam niya na yung magiging ano, alam niya na yung mga sangkap na nandun eh. Amen? Okay, next slide. Kaya, yeah. yeah, sabi diyan, Ang buto ko sa katawan nung iyon ay hugisin sa loob ng batang, bahay bata, do'y iyong napapansin, lumalaki ako rong sa iyo, di nalilihim. Nakita niyo po, nandun pa lang tayo sa bahay bata nung mga ating mga nanay, pinabantayan na tayo ng Diyos binabantayan na tayo ng Diyos, iniingatan. Pag nakita nyo po, hindi ko nakalimutan kung nga ilagay yung, ano, ano, yung bahay bata, iisipin nyo ba na yung bahay bata nasa bahay na sinapupunan ng magulang, ay nung nanay, paano nakakahinga, paano nakakakain, di ba yung bata na nandoon? Nandoon yun sa loob doon, nakabalot ng ano yun, ano ba yung nakabalot po doon? Yung inunan ba po yun ba? Yung parang tubig? Di ba? Nakabalot doon yun. Kasi para na yun. Di ba, meron siyang umbilical cord, meron siyang placenta para doon yung maka, makahinga. Tapos doon dumadaan yung mga pagkain. Di ba, isipin nyo na lang pag nalaki, kaya nakita nyo, doon pa lang, kaya sabi dyan, di ba, lumalaki ro, yung denial, kaya ay, alam niya na. Yung itsura mo, hindi ka pala pinapanganak, hindi pa tayo pinapanganak, alam niya na mo. Alam niya na natin. At doon pa lang, iniingatan na tayo ng ating Panginoon. Amen? Yung po yung una natin, doon sa, dun pa lang po doon sa paglika. Pangalawa, sa panahon natin ngayon, in the life of this world, sa buhay natin ngayon. ba? Diba? Paano pinapakita ng Diyos yung kanyang kabutihan? Una, yung plano niyang kaligtasan. Amen? Diba? Next slide. Ang sabi dyan sa Revelation 3.20, Tignan mo, nakatayo ako sa kumak at kumakatok sa pintuan, kung di rin gininuman ang aking tinig at bubuksan ang pinto, papasok ako at kakain ako ang kasalo niyo. Alam niyo po ba sa araw-araw ng buhay natin, yung mga hindi pa nakakakilala sa Panginoon, araw-araw kumakatok siya sa buso niyan. Kumakatok lagi yan. Ang problema yung tao ayaw magbukas ng puso. Kasi yun yung plano ng Diyos. Sabi niya, di ba John 3.16? Gayun na lang yung pag-ibig niya sa lahat ng tao. Di ba? Lahat ng sasampalataya kay Jesus hindi mapapahanap magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya di ba sabi niya sa pahayag 3.20, sa lahat ng tao, lagi yung kumakatok. Kaya nakita nyo, pag nag invite tayo, di ba, nag invite tayo lagi, minsan ayaw, minsan gusto, di ba? Kasi yun pa palang, ang Diyos na gumagawa ng plano ron. Kaya ngayon, ngayon sa buhay pa lang natin, di ba nakita nyo, doon sa pagkapanganak, ngayon sa buhay natin, ang una niyang pinaplano, gusto natin yung kaligtasan natin. Gusto niya na mabalik ulit tayo sa kanya pagdating ng araw. Yun yung plan of salvation niya. Diba? Kaya nga tayo, di ba? Hindi tayo nagsasawa na mag-imbita ng mag-imbita. Diba kaya nga sabi ko, ba? Diba, yung encounter natin, naghulat nga ako, iba, puro mga ibang muka talaga, hindi ko na kilala mga kabataan. Kaya tinuturo ko na lang minsan yung pangalan nila. Bro mo, every year nagkakaroon ng gano'n, no? Eh kasi nga yung laging ang Diyos kumakatok sa puso ng bawat isa eh. Ang problema lang, di ba napakahirap lang talaga. di ba? hindi lahat ng iniimbita mo, minsan nare-reject ka, diba? Pag in-invite mo, tsaka na lang. Diba gano'n na nangyayari. Di ba ganun? Bihira eh. Pero alam nyo, ang sabi nga ng Panginoon, kapag bubuksan lang nila yung pintuan, yung sinasabing pintuan dyan, yung puso ng tao. Sabi niyan, kung di rin gininuman ang aking bubuksan ang pintuan, papasok ako at kakain kasalo nyo. Di ba makakapiling at makakasama natin Diyos katulad po ng ginagawa natin po ngayon. Amen. Hindi lang po yan. Sabi nyan, next. Sabi nyan, yung provide basic needs. Next slide. Sabi nyan, at buhat, sabi Philippians 4.19, at buhat sa hindi mauubos sa kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng Kristo Yesus. Dito makikita natin kahit yung pang-araw-araw natin pangangailangan, ang Diyos ay magpuprovide niyan. Basta't unahin lang natin yung ating Panginoon, ibibigay niya yung lahat ng ating pangangailangan. Di ba? Hindi tayo magugutom. Di ba? Sa Matthew, pag binasa yung Matthew 6, di ba? Alam niya yung pangangailangan natin. Unahin lang natin ang Diyos, ipuprovide niya yan. Diba? ba? kabuti ang Diyos sa buhay natin. 'Di diba? Hindi tayo nagsasuffer kaya lang. Hindi nga lang tayo pare-pareho na mayaman. Hindi tayo pare-pareho ng estado ng buhay sa sa buhay. Diba? ba? Merong mayaman, merong hindi mayaman. Pero tignan natin, 'di ba? Yung buhay natin bilang anak ng Diyos, hindi naman tayo nagsasuffer. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Diba? Sa pang-araw-araw natin pangangailangan. Amen. Sino ba rito mga isang beses lang kumakain sa isang araw? Diba? Lahat naman tayo tatlong beses, 'di ba? hindi tayo pinababayaan ng ating Panginoon. Amen? Next. Yan. In the end times, sa huling panahon. Di ba? Ibig sabihin, do sa huling panahon, bago po tayo, uh, ito, ibig sabihin pa huling panahon, yung last day, yung judgment day. Di ba? Una dyan, is stay away from time of tribulation. Alam niyo po ba, eh, yung tribulation, alam natin yan, yan yung po yung time na ng 666. Di ba? Yung po yung talagang matinding kahirapan yan. Kung nakaranas na kayo ng mga nahihirapan dito sa mundo, yung mga nangyayari, mga kalamidad, ano pa ba mga mahirap na naranasan dito? Di ba, nagkaroon kayo ng sunog dito, matindi. Ano ko, yung tribulation, walang, walang katapat na kahirapan yan. Pero alam niyo po ba, ilalayo po tayo ng Diyos dyan, hindi natin mararanasan. Yan po yung ating paniniwala. Kasi tatlo yung paniniwala dyan, eh, tatlo yung doktrina dyan. Eh. Pero tayo naniniwala na bago dumating yung tribulation, kukunin tayo ng ating Panginoon. Merong paniniwala na dun sa panahon ng tribulation, dun tayo kukunin. Meron namang paniniwala, pagkatapos ng tribulation, doon kukunin yung mga anak ng ating Panginoon. Pero tayo naniniwala, hindi natin dadanasin yung tribulation na yan. Yun yung ating paniniwala. Basahin natin yung talata. Ang sabi diyan, sa unang Thessalonica 4.16, sa araw na yon ay maririnig ng tinig ng Arkanghel at ang tunog ng trompeta ng Diyos at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw at ang mga namatay na sumampalataya kay Kristo ay bubuhayin na, Amen. Dito makikita po natin, next pa, meron may, pa sunod talata pala. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang sa salubungin ng Panginoon sa impipawid sa gayong mapapaka, makakapiling natin siya magpakailanman. Yung po binasa natin, ang tawag po diyan yung raptured. Diba? Ibig sabihin, bago dumating yung tribulation, yung mga gehera, yung 666, di ba? Yung tatakan, di ba? Hindi ka makakabili pag walang tatak. Di ba? Kinakailangan. Eh, pero pag natatakan ka na, wala na, impyerno ka na nun. Eh, ang problema, pag hindi ka nagpatatak, wala ka mabibiling pagkain. Para ngayon, sa pandemya, pag wala kang vaksin, hindi ka makakapasok. Di ba? Pag wala kang bakuna, eh, hindi ka makakapasok. Ano kaya nakita ko, parang trial lang yun eh yung sa pandemya eh. Diba? Doon pa sumusuko na tayo eh. Eh pag, dinat, pag inabutan pa natin yung tribulation, matindihan. Matinding kairapan yan. Lahat ng mga kasamaan nandiyan na po. Pero sabi nga po natin, in the end time, paano mabuti ang Diyos? Hindi natin naabuti. Ano eh, ito yung naniniwala tayo rito na tayo ay kukunin. Una, bubuhayin daw muna yung mga namatay. Diba yung mga kamag-anak natin namatay ng na mga Kristiyan, bubuhayin muna yan. At tapos, susunod daw tayo naman daw po, yung mga buhay na sasalubungin tayo ng Panginoon, sama-sama tayo. Diba? At makikita natin, sa, kaya makita di diba yung rapture, yung pinap pinapalabas. Halimbawa, habang nagsasalita ako rito, biglang, ah, halimbawa, hindi ako kasama, makikita ko kayo, mawawala na kayo lahat, baka kayo lang nakasama lahat, naiwan ako. Diba? <laughs> Ibig sabihin, ando na kayo, na, natinipo na kayo sa himpapawid. Diba? Kaya ngayon ako, susuong ako doon sa tribulation. Kinakailangan malampas. Pwede pa rin po. Malalampas. Kinakailangan malampasan ko lang yon. Kaya lang, ang hirap nun. Amen? Kaya dito makikita natin, kahit dun sa huling panahon, ipinapakita ng Diyos, ayaw niya tayo maghirap. Pinapakita niya yung kabutihan sa ating mga buhay. Amen? Pangalawa, sabi pa dyan, God fulfillment of the promise of eternal life. ba diba yung pangako niya na eternal life, ay ibibigay ta sa atin ng Panginoon. Basahin po natin yung talata. Sabi dyan, gayon din naman, Si Kristo na inihandog na minsan pangdalhin, ang mga kasalanan na marami ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon. Hindi upang harapin ang kasalanan, kundi iligtas ang mga sabik na naghihintay sa Kanya. Eh Dito makakita natin, na yung fulfillment ng kaligtasan natin. Sabi rito, di ba si Jesus, sabi niya, babalik yan eh. Gayun din naman si Kristo na inandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon. Yung po yung second coming of Christ. Di ba? Kaya babalikan niya tayo para kunin niya tayo. Kaya ba, pinakita natin yung kanina talata. Yung pangako niya nakaligtasan, ano, lulubusin niya yon. Di ba yung pangako niya sa John 3.16, yung pananampalatayan, maligtas tayo, para yung kasagaran noon, yung katuparan noon, sa kikilawa niyang pagbabalik. Tapos makakasama na natin yung ating Panginoon. Amen. Gusto niyo po ba yung bagay na yon? Amen. Amen. Kaya nga tayo narito eh. Diba? Gusto natin pagbabalik ng Panginoon, kasama po tayo ng ating Diyos. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon. Amen. Kaya natin nakita, ang kabutihan ng Diyos, mabuti sa lahat ng oras at sa panahon. God is good all the time. Amen? Lagi natin binabanggit. God is good? Diba? Lagi ginagano natin yan. Kaya tandaan natin, ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras at sa panahon. Pangalawa, God is still in control. Amen? Naniniwala ba kayo na uh, kontrolado pa rin ng Diyos yung lahat ng bagay? Ang sabi ng Roma 8.28, At nalalaman natin na sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa mga ikabubuti-ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa kanila ng mga tinawag alinsunod sa Kanyang layunin. Ibig sabihin, di ba? Pinaglalakip-lakip ng Diyos yung lahat ng mga bagay, mabuti man o masama, para po daw sa ano, para sa kanya, para sa kakabutihan nating lahat. 'Di ba? Para doon sa kanya mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Kaya minsan merong magandang merong hindi magandang bagay na nangyayari sa atin. Ang akala natin hindi na mag ano, hindi na mabuti ang Diyos sa atin, hindi. May ginagawa ang Diyos minsan makita mo na hindi maganda pero meron palang plano ang Diyos doon. Minsan yung natanggal ka sa trabaho, mayroong mga na-disgrasya. Minsan may plano ang Diyos, titignan nyo. Kaya sabi niya dyan, at nalalaman ng Diyos yung gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Misa, makikita natin, ang pag-ibig ng Diyos, ipinakikita niya doon sa mga bagay na hindi maganda. Kaya alam niyo ang Diyos, misan, laging baligtad ang Diyos eh. Kasi nakikita natin lang ang Diyos na mabuti. Sabi ko nga, kapag mabuti yung ginagawa, pag hindi na, para bang hindi na mabuti ang Diyos. Ito ngayon yung pantapat na talata ron. Misa, inaalaw niya na magkaroon tayo ng mga problema, Inaaraw niya magkaroon tayo ng mga hindi mga bagay na mangyayari sa buhay. Pero para sa ikabubuti natin yun. Ang problema, hindi naiintindihan ng ibang mga tao yun eh. Hindi nila naiintindihan yung mga ganong bagay. Diba? Kaya tignan natin yung sunod na talata. Ang sabi ng 31, ano nga ang ating sasabihin sa mga bagay ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino pa yung laban sa atin? Aba, napakaganda yan. Kung kakampi mo ang Diyos, sino pa ba laban sa atin? Diba, wala na. Yung Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay. I eh. Mean, kaya dito makikita natin na ang Diyos kontrolahan doon niya po yung lahat ng bagay na nangyayari sa atin dito sa mundo. Una, next, una, sabi diyan, we are not afraid of danger. Diba? Kung kontrolado ng Diyos yung lahat ng mga bagay, huwag tayo matakot sa mga kapahamakan. Ang sabi ng Daniel 6.22, wala pong nangyari sa akin. Ito po, bagay, yung istorya mo na, alam naman niyo ang iba to, di ba? Ah, uh, ito po yung istorya na ano eh, ito ba isa sa leon. Ay 'Di ba yung pinagbawal po ng hari na bawal manalangin. Pag merong nakitang nanalangin ihuhulog doon sa mga ano, merong mga kulungan ng mga leon, pakakain doon sa leon. Ito pong si Daniel eh hindi natakot doon sa batas, nanalangin din siya. Kaya ngayon ang sabi ng hari, o oh, sige, ihulog yan doon sa doon sa mga leon. Ito ngayon yung nangyari pero alam kasi nung hari mabuting tao si Daniel. Kaya ito yung sagot ni Daniel, oh. wala pong nangyari sa akin sapagkat ang bibig ng mga leon ay pinatikom ng mga anghel na isinugo ng aking Diyos. Ginawa po niya ito sapagkat alam niyang wala akong kasalanan ni nagawang masama laban sa inyo. Dito nakita niyo, dun sa panahon ng kapahamakan, oh, sabi rito, we are not afraid, hindi tayo dapat matakot sa mga bagay niya. Bakit? Yung Diyos nakita niyo nung inihulog, di ba? Pinatikom ng Diyos yung bibig ng mga anghel. Pero alam niyo po ba yung mga naghulog diyan? 'Di ba? Nung hinayagis na po sila ron, hindi pa bumababa kinakain na sila ng leon. Pero bakit si Daniel parang maging naging pet niya lang yung mga leon? Ang ang pinapakita ron ng Diyos, kontrolado niya yung lahat ng bagay kahit sa kapanahon ng kapahamakan, hindi kanya pababayaan. 'Di ba? Ako nga po alam niyo po na takot na takot ako nang araw na dumaa sumakay sa bangka o sa barko. 'di ba? Nung nandito nung unang nandito sila Ate Jinky, 'di ba, yung mga uh, kanya mga magulang, ba diba, dito sila kasi nauna natin naging friends yung mga pamilya Mercado. Tsaka yung doon Sabi nila na punta sa Palawan, sa Bulaw sa kanila lagi ni invite. Sabi ko ayoko, takot ako sa tubig. <laughs> takot ako kasi ang father ko namatay sa dagat. Kaya ayoko nang ayoko kahit sasakay lang sa bangga, natatakot ako. Pero Christian ako. Pero alam nyo po, talagang ipinakita sa akin ng Diyos nung minsan sumakay kami pumunta. Unang punta po ron ay in-invite kami ni Nanay Telma. Natatanda ako sa Kulyon. ba diba? Doon kami sa Kulyon. Tapos nung una medyo maganda. Pero nung papunta namin sa Kulyon, papunta rito sa Bulolakaw, nako grabe, ang lalaki ng alo. Natatakot na ako noon. <laughs> grabe. Pero wala pong nangyari. Kaya simula noon sa nakita ko, Diyos, God is in control. Di ba? Bakit mawawala na mag hindi ako magtitiwala sa Panginoon? Eh hindi ka namang niya pababayaan sa anumang mga kapahamakan. Amen? Kaya noon, mula noon, hindi na ako natatakot. Di ba? Pag na ano, uh, parang nagiging normal na rin, nasasanay na rin ako. Di diba? Kahit mga malalakas ang alon, di ba? Doon sa, kasi pag dumaan doon sa may lugar na ano po sa Kaya Palawan, ano tawag doon? Open sea, no? Ang lalakas po ng alon eh. Lalo na pag habagat, ako po, ang lalaki ng alon. 'Di ba? Kasi iniuwi ko iniisip kahit marunong ako lumangoy, eh lamig, lamigin ako eh. Mamamatay <laughs> ka doon sa hypothermia, eh. 'di ba? Hypothermia ba tama ba? Ngayon diba? sa sobrang lamig, papatayin ka noon eh. Amen. Pero ngayon po, 'di ba, nakita ko God is in control. 'Di ba? Uh, hindi na ibababayan sa anumang kamam. Next. Hindi lang we, we are not afraid to suffer. Amen. Sabi rito, sa Roman 8:35 to 37. Sino ang makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan, kaya ang kapagyatian, pag-uusig, pagkagutom, kahirapan, panganib o kamatayan. Hindi. Sa lahat ng mga ito, tayo lalo pang higit na magtatagumpay sa sa pamabagitan niya na nagmamahal sa atin. May kasunod ba ate? Matalata. Kuya, meron ba? Ah, wala. Hindi. Sige. Dito makikita natin, na hindi tayo dapat matakot sa anumang mga kapighatian. Di ba? Sabi nga po rito, sino ba makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Di ba? Binanggit niya ang kaguluhan. Di ba? Ba, batay ba tayo matatakot? Di ba? Yung kaguluhan, sabi, sabi nga dyan, di ba? Hindi sa lahat ng ito yung mapapagtagumpayan natin. Tayo po lahat ay mga conqueror mananagumpay. Di ba? Kaya nga, di ba tayo mga Christian, tayo mga born again, uh, inaako sa tayo mga born again, para masira ulit, mga problema na, tawa pa ng tawa. Eh. Di ba? Para ba masasaya pa? Eh. eh, kasi alam naman natin kung sino yung Diyos na tumutulong sa atin. Amen? Hindi tayo pababayaan. Alam naman natin na ang, uh, ang mga pagsubok, ang mga pro problema, temporary lang yan. Di ba? Hindi naman yan yung pam pamatahagalan. Kaya nga, at saka yung ano, yung suffering is ano yan? Uh, ay, hindi pala may talata ako. Next slide, kuya. Ayan. Sabi yan, suffering is temporary. Sabi yan, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao tapat ang Diyos at hindi niya ipangintulot na kayo subukin ng hindi git sa inyong makakaya. Kaya dito makikita natin, di ba yung mga problema natin nararanasan, pansamantala lang naman yan. Ba sabi niya, hindi niya ipangintulot dahil hindi nyo, na hindi natin makayanan itong mga problema ito. Ba kaya nga, nagugulat sila sa mga Christian, pag may problema tayo, ganun lang natin hawakan. Hindi tayo na-stress, hindi tayo na-depress. Bakit alam natin, temporary lang yan. Na ganun ang kabuti ang Diyos sa buhay natin eh. Hindi katulad na pag may problema tayo, di ba? Ano ginagawa natin yung solusyon? Di ba Lalo na yung mga tatay, pag nawalan ng trabaho, di ba? May problema na, dadagdagan ba yung trabaho? Bili ka nga ng isang case doon para ma... Lalo di nadagdagan yung trabaho eh. Utang ka muna rong kay ano, sa tindahan. Di ba? Utang na isang case eh. Pag nag inom mo na, tapos mag-aaway, mag gusto ka, mag, mag dadalhin sa ospital. Saan so, ako dumami lalo problema? Di ba? Hindi, pero tayo, pag nagkaroon tayo ng problema, lumulut kaagad tayo sa Diyos. Di ba? Ganun natin sinusol kasi nga. Kaya mga kadang, we are not afraid to suffer. Bakit? May Diyos tayo eh. Ganun kabuti ang Diyos sa buhay natin eh. Siya yung tumutulong. Paano natin? Susulunasyon na yung ating mga problema. Amen? Kaya temporary lang ang pangalawa. Sabi diyan, suffering is part of our Christian life. Bahagi na yan ang buhay natin. Ang sabi ng unang Pedro 2.21, ang pagtitiis ng hirap ay bahagi ng pagkatawag sa inyo ng Diyos. Yan yun po ha. Sapagkat nang si Kristo ay magtiis para sa inyo, nag-iwan siya sa, iso, sa, inyo ng isang halimbawa na dapat niyong lubos na tularan. Kaya tayo tanahan niyo po kapag nagkakaproblema tayo, part na ng buhay natin yan. Kasi nga si Kristo, siya yung naging magandang halimbawa. Nag nag-iwan siya sa inyo ng halimbawa na dapat niyong lubos na tularan. Bagamat yan ay, tem yan ay temporary, di ba? Temporary na yan, pero nagiging ng buhay natin yan. Kasi nga alam natin, sabi ng James, di ba? Yung mga problema, kapag nakapag iyan po yung nagpapatatag ng ating pananampalataya. Yung problema nga sa ating mga Christian, alam natin, vitamins natin yan eh. Di ba? Ano ba nagagawa ng vitamins? Napapalakas tayo eh. Di ba? Kaya tayo, pag may problema, mas lalo tayong lumalakas eh diba lalo tayong nagiging matatag yung ating pananampalataya. Bakit? Eh, kumakapit ka sa Diyos eh. Tayo, pag may problema sa Diyos, tayo kumakapit. Di ba? Hindi tayo kumakapit, ba? Diba? Ginagamit lang ng Diyos yung ibang tao, pero sa Diyos tayo kumakapit. Di diba? hindi pag may problema tayo, takbo ka agad ba, naghahangap, kaya gagad tayo na Pray ka muna. Amen? Kaya dito makita natin, yung mga suffering natin, tandaan nyo po yan, ano lang, temporary lang yan, at bahagi yan ng buhay po natin. Diba, kaya huwag yung katakutan yan. At tandaan nyo, kontrolado pa rin ng Diyos yung lahat ng bagay. Yung magiging dulo niyan, pabor pa rin po sa atin. Idigay ng ating Panginoon. Amen? Next. Sabi po dyan, pangatlo, doon po sa God, Jesus, we are not afraid of dying. Amen? Takot po ba kayo mamatay? Dito hindi. Dito, mga kamatayan, hindi takot eh, no? Yung bagong encounter, hindi takot mamatay. <laughs> Amen? We are not afraid. Hindi tayo dapat katakutan natin yung kamatayan. Bakit? Lahat naman tayo mamamatay eh. Oo, pastor, pero wag mo ngayon, pastor. <laughs> pastor, bata pa ako. Hindi pa ako nakakatikim ng Jollibee. <laughs> di ba? Pastor, ay, huwag muna. Bata pa ako, di ba? Pastor, hindi naman ako takot ng batay, kaya lang bata pa ako eh. <laughs> ba? We are not afraid. Hindi tayo natin katakutan. Bakit God is in control? Bakit? Believers confident to rise up. Di ba? Sabi nga natin, di ba, nandang tayo sa patay ni, ano, ni mama ni Card ni di ba? Tayo ay muling bubuhayin. Di ba? Next slide, basahin natin yung talata. Ang sabi diyan, 1 Corinthians 15.2 Ngunit sa katunayan, si ay muling binuhay at ito'y katibayad ng muling ang bubuhayin ng mga patay. Amen. Kahit tayo'y mamatay, di ba? Nakita nyo, God is in control. Kahit tayo'y mamatay, bubuhayin tayo muli. At pagkabuhay nating muli, kasasama tayo ng Panginoon magpakailan man na. Amen. Diba? Kaya nga, hindi natin kinakatako, di ba? Yung kamatayan, hindi natin kinakatakutan yan. Di diba? Ako nga, di diba, sabi ko noon, dati natatakot, ngayon hindi na, hindi ako natatakot. Di ba? Hindi ako natatakot na yung mga bagay, kasi alam naman natin na bubuhayin din naman tayo sa muling pagkabuhay. Eh. Di ba? Sapagka si Kristo yung muling pagkabuhay. Di ba? Kaya hindi natin dapat katakutan yung kamatayan. Amen. Handa na po ba kayo? Amen. Amen. Huwag yung taling ka po Next, sabi dyan, ano yung sunod? Assurance of eternal life. Yung kasuguruan ng eternal life, yung buhay na walang hanggan. Basahin pa natin yung talata. Sabi dyan sa John 10.28, binigyan ko sila ng buhay na walang hanggan kailan may hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin. Hindi naman yan. Yun yung napakaganda. Nakita nyo, di ba? Yung kasiguruhan ng ating kaligtasan, sabi niya, Binibigyan ko sila ng buhay na walang nga. Kailan may hindi sila mapapamak at hindi sila maaagaw sa akin ni Kaya nakita nyo tayo po, pinuprotektahan tayo ng Diyos. Ayaw tayo ano no, ayaw tayo na ayaw ng Diyos na mapunta tayo doon sa demonyo. Di ba? Kaya lahat ng paraan ginagawa niya para masiguro yung ating kaligtasan. Kaya nakita nyo, God is in control. Kontrolado niya yung mga buhay natin. Diba? Yung mga nanampalataya kay Kristo, ha? ang binabanggit ko. Yung mga nanampalataya, kasi binabanggit natin dito yung pagbanggit lagi ni Christ dito. Di ba? Kaya nga yung pagsampalataya natin kay Kristo, huwag yung katakutan yung mga bagay, yung kamatayan, yung danger, yung suffering. Bakit? God is in control. Di ba? Misan kahit na meron tayo, ba? Diba? Kahit meron tayong mga problema, yung mga yung mga misan, yung katulad yung mga kamag-anak, ay yung kapatiran natin, yung mga nasunugan, yung mga naman, na, God is in control. Huwag kayong mag -alala. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon na talagang mag-suffer tayo doon sa mga bagay na yan. Eh, palakpakan natin ang Diyos. Amen. Panghuli na pagpapatunay na ang Diyos ay mabuti. God is reshaping our life. Diba? Ibig sabihin, hinuhubog niya o tinatransform binabago niya yung ating buhay. Amen. Kayo po ba nabago na yung buhay niyo? Amen. Yes! Amen. But dito kanina kayo sumagot, ngayon dito naman. Di diba? Hindi kayo takat mamatay, pero parang hindi binago yung buhay niyo. <laughs> Di diba? Sabi ng Jeremiah 18.4, kapag ang ginagawa niyang palayok ay nasira, hinahalo niyang muli ang putik at hinuhugisan ng panibago. Ito po kasi yung kanina rin karukto ng Jeremiah 18.6. Ito kasi ipinakita ng Diyos, yung tayo siya yung magpapalayok, tayo yung palayok. At pinakita rin dito yung sa mga Israelita, siya yung uh, Diyos ng mga Israelita, siya yung mga Israelita yung mga palayok, di ba? Sabi niya rito, kapag yung kapag ang ginawa niyang palayok ay nasira, ano ito, yung pa comparison, di ba? Hinahalo niya muli ang putik at hinuhugisan ng panibago. Ano po ibig sabihin nun? Kapag tayo raw yung buhay natin ay nasira, di ba, na lulong sa iba pang mga bagay, kapag binago niya yan, kung ano yung itsura niyan dati, mas gaganda yan. Pinagaganda niya. Naintindihan niyo po ba? Halimbawa, yung buhay niyo ngayon, di ba, dati yung buhay niyo ngayon, nung wala ka pa kay Christ, hindi na maganda. Pero kapag yan ay tinanggap mo si Christ, pag, hinu, pag hinulman hinul, hinul niyo ulit yan, hinulbog niyo mas maganda na dun sa dati. Di ba? Kung maganda ka nun dati, nasira ka, papagandahin ka pa ng Diyos muli. Bakit ba? nakita nyo, di ba? Yung mga ginawa niyang palayok nung nasira yon, inahalil tulad niya dun sa mga Israelita, pag binuo niya raw yan, hindi na ganun ano, itsura, mas maganda na. Katulad ng buhay natin, di ba? Katulad ng example ko, ako, nung dati, naging drug user ako, nakita nyo, pinaganda ng Diyos yung aking buhay. ba? Diba? Dati, Gano'n na yung buhay ko. Medyo hindi, hindi man ganun kaganda, pero maayos naman yung buhay ko. No? Kaya lang, nalulong tayo sa droga, di ba? Nalulong tayo sa iba't ibang mga bisyo, pero di ba, kaya nasira yung buhay natin, parang nasira yung palayok. Pero nung lumapit tayo kay Kristo, tinanggap natin sa Christ, hinubog tayo, nireship ako ng Panginoon. Hinubog ako ng Panginoon. Kaya nakita nyo, mula sa akin, nung nahubog tayo, umayos yung buhay natin, nagkaroon tayo ng pamilya, pati yung mga anak natin at yung mga magiging anak natin, makita natin, inaayos ng Diyos. Doon sa maganda, mas pagagandahin pa. Kaya tandaan mo natin yung mga buhay po natin ngayon. Ano bang yung buhay nyo noon? Ngayon, tinanggap nyo si Christ. Mas maganda pa dapat yun ang makikita. Dapat yun yung makikita sa mga buhay po natin. Amen? Yun yung makikita sa buhay natin. Tignan po natin yung una dyan. Sabi dyan, Uh, fixing our relationship to God, inaayos ng Diyos yung relasyon natin. Paano niya pinagaganda? Paano niya nare-reshape? Paano niya tinatransform yung life natin? Una, Christ uh, fixing our relationship to God, inaayos niya yung relasyon natin sa Diyos. Ako dati, di ba, gano'n nga. lagi ko na in-example para hindi na tayo lumayo. Di ba? Uh, dati, hindi naman ako gano'n. Pero nakita natin, inaayos ng Diyos yung relasyon natin sa ating Panginoon. Di ba? Sabi diyan, Christ redeem our sin. Diba, tinubos niya yung ating mga kasalanan? Di ba yun, yung, yun, yung maganda nung nare-reciate niya, dati yung mga kasalanan ka, tinubos niya na lahat yon. Alam na ng mga nag-encounter kanina, di ba? Doon na naiwan lahat sa krus yun, yung mga kasalanan natin. Nilinis na ng Panginoon yun. Di ba? Pangalawa, sabi diyan, given rights and considered children of God. Di ba? Dito makikita natin, meron ba akong talata ron, kuya? Meron yata akong mga talata. Tingin mga, ayan. Sabi diyan, Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan, ganun kasagana ang kaganyang kagandahang loob. Kaya nakita natin, di ba, yung lahat ng mga kasalanan natin, alam kanina ng mga nag-encounter, na ano yung ibig sabihin ng dugo ni Christ na tumigis sa kanya. At isa nga rito, yung paglinis ng mga kasalanan natin. Di ba, pag tinanggap natin si Kristo, tayo sa kanya, lahat ng mga kasalanan mo, anong mga kasalanan mo? Pumatay ka, nang rape ka, nagnakaw ka, nang hold up ka. Ano pa ba, ba mga kasalanan mo? Lahat pag tumingi ka ng tao sa Diyos, lilinisin na lahat 'yon. 'Di ba? Bagamat sa korte hindi pa nalilinis, pero sa Diyos linis na 'yon. Pero makikita mo, babaguhin ng Diyos 'yung buhay mo, i-reshape niya 'yan. 'Di ba? Kaya nga nakita niyo, iba dun sa mga kulungan, sa mga bilibid, nababago 'yung buhay pag nandun sila, umaaten sila ng mga gawain, gumaganda po yung buhay nila. Di ba ako, alam ko kilala ko mga nakulong na gumanda ang buhay, si Butch Bellica. Di ba, Na napanood niyo ba yung peliko lang yun? May peliko lang yun, alam ko eh. Di ba, yung Butch Bellica, yung nakulong yun, doon nakakilala sa Panginoon yun. Di ba? Kaya yung makikita natin, ganun nare-reshape ng Diyos yung buhay ng tao. Di ba, una, nare-redeem yung ating kasama. Sabi ito, guys, may ka sa talatang to pinapakita na yung access natin o karapatan natin bilang anak ng Diyos, yun lang sumampalataya kay Kristo. ba diba? Anak tayo lahat sa laman, dahil nanggaling tayo lahat kay Ebat Adan, pero sa espiritwal, hindi. Yung tinuturo niya, binibigyan niya lang ng access, binibigyan niya lang ng rights, binibigyan lang ng considerang anak ng Diyos, yung sumampalataya sa Kanya. Diba? Kaya nakita natin, lahat tayong tumanggap kay Kristo, Meron tayong access. Ano ibig sabihin ng access? Meron kang karapatan na humiling sa Diyos. Meron ka ng access para sa ating Panginoon. Di ba kaya makita nyo, do, kaya nakita nyo, doon pinipix ng Diyos yung relationship natin. Doon niya hinuhubog yung ating buhay. Pangatlo, sabi dyan, next slide, intimate relationship with God is restored. Ibinabalik na inire-restored ni Diyos yung relationship natin sa Kanya. Ang sabi ng John 15.15, 15, hindi ko kayo itinuturing ng mga ilipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, initinuturing ko kayo mga kaibigan sapagkat sinasabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Kaya nakita nyo, tayo rin po ay tinutuling na kaibigan ng Diyos. Amen. Kayo po ba mayroong kaibigan? Nakita nyo, pag mayroong kayong kaibigan, pag may mga problema kayo, kayo, ano kayo unang lumalapit. Di ba? Kadalasan sa mga kaibigan eh. Di ba? Minsan, hindi doon sa mga parents eh. Di ba? Ganun yung ginagawa natin eh. Yung mga sekreto natin, alam nung kaibigan, pero yung mga lang, hindi alam eh. Di ba? Ganun tayo. Minsan, laging sa kaibigan tayo lumalapit. Ganun daw yung tinuto. Di ba? Kaya sabi niya, oh, itinuturing ko kayong mga kaibigan sapagkat sinasabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa ama. Yung intimate relationship natin sa Diyos, nire-restore di niya. Di ba? Ibinabalik niya po yun. Diba? Kaya makita natin, di ba? God is reshaping ba? If niya yung buhay natin. Di ba? Ganong kabuti ang Diyos na kahit nasira yung buhay natin, di ba? Iinihul niya yan sa panibago. Di diba? Una, yung relasyon natin sa Diyos. Pangalawa, next, reshaping our personality. Di diba? Ito po yung sabi nga sa 2 Corinthians 5.17, Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo, ang isang tao isa na siyang bagong nilalang, wala na yung dating pagkatao niya sa halip ito'y napalitan na ng bago. Amen. Kaya nga ito, paulit-ulit ito rin yung paborito kong talata nung ako'y nakakilala sa Panginoon, 2 Corinthians 5.17. Yung binago, binabaga nun, nire yung ating personality. Di ba? Hindi na tayo, ano, hindi na tayo po nagiging, ano, hindi na tayo not transforming the pattern of this world. Di ba? Hindi na tayo umaayon sa takbo ng mundong ito. Di ba? Binabago na yung buhay natin ng ating Panginoon. Amen. Kaya iyon makita natin, di ba? Yung kabutihan ng Diyos sa buhay natin. Sana po makita natin to mga kapatid sa pananampalataya na yung kabutihan ng Diyos sa buhay natin. Hindi lang nakikita nyo doon kapag merong blessing kayo, maayos ang buhay nyo. Hindi. Tignan nyo na lang yung binago yung buhay nyo. Ang hirap yata na mabago yung buhay ng tao. Di ba? Kahit anong gawin mo, hindi mo kayang baguhin yung buhay ng Ako, kahit ako, hindi ko kayang baguhin yung buhay nyo. Diyos lang ang pwedeng bumago ng buhay natin. Ginagawa lang tayong instrumento ng Diyos para mabago yung buhay nating la. Di ba kanina inaral din natin sa encounter, di ba? Bakit tayo na born again basta pamamagitan ng banal na espiritu? Di ba yung mga bagay na ginagawa natin doon, nangungusap ang banal na espiritu na hindi gawin yung ganitong mga masasabay. Amen. Palakpakan nga po natin ng Diyos. Amen. Sa ating pagdadapos, amen. Gusto niyo po bang madama yung kabutihan ng Diyos? Amen. Ito lang po yung gawin natin. Habi rito sa Matthew 22, 36-39. Guru, alin po ba ang pinakamaulagang utos sa kautusan? Tanong niya, sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip. Ito po yung una. Para madama natin ang pag-ibig ng Diyos, sabi diyan, ibigin mo yung Panginoon buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip. Ganon, pag, Ganun, pag po natin yan, 100% matadama mo yung kabutihan ng Panginoon. Pangalawa, sabi niya, next, ito ang pinakamahalagang utos, ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Amen. Kaya dito, yung dalawa lang yon. pag niyo yun, yung lahat ng binanggit natin, yung kabutihan ng Diyos, makikita po natin yon. Amen? Yung pong ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras. Pangalawa, God is in Pangatlo, yung re reshape niya yung ating buhay. Amen? Kung hindi pa nakita nyo, kung hindi bago ng Diyos ating buhay, hindi pa nare-reshape ng Diyos yung ating buhay, eh, lumapit tayo sa Panginoon para mabago po yung ating mga buhay. Amen? Pong tayo po lahat ay tumayo. Amen? Purihin ng Diyos. Amen. Sana po mga kapatid ay inyo pong pasalamatan ng Diyos sa kabutihan ginagawa niya sa ating buhay. Sana po maramdaman po natin yung kabutihan niya. Kasi yung pagdaramdam niyo po yung kabutihan ng Diyos, tandaan niyo yung binanggit natin yung dalawang pinakamahalagang utos, baliwala na po sa atin yung mga bagay na yan. Ang sarap po pag nakita mo na nakikita mo yung kumikilos ng Diyos. Lalo nga, sabi ko nga po sa inyo, sa panahon ng mga problema at kahirapan. Nakikita mo, kahit hindi mo nakikita ang Diyos, nakikita mo, yung mga hakbang na ginagawa niya. Di ba? Kaya masasabi mo, napakabuti mo. Sabi mo, you're so great ba? Walang ano, no? Walang puwang yung mga pasasalamat na binabanggit natin. Kulang na kulang eh. Kulang na kulang yung binabanggit natin. Kaya diba po, Huwag tayong ano nung wag tayong uh, magsisi sa Wag natin minsan magreklamo tayo sa Diyos. Sisihin natin ang Diyos misan sa nangyayari sa buhay natin. misa sinisisi natin, Lord, bakit ganito yung buhay namin? Bakit yung kapitbahay namin, 'di ba? Hindi naman sila nagsisimba, bakit ang yaman nila? Diba, Naiinggit, nag compare ka pa. Lord, bakit siya ang ganda? Bakit ako ganito lang ako, Lord? 'di ba? Magpasalamat ka kay Lord, merong ano? May plano ang Diyos dyan. Bakit ganyan yung mukha mo? Di ba? Ganyan yung mukha natin. Di ba? Hindi man tayo mula artista yung mukha natin, pero ma maluluwalahati ang Diyos dyan. Amen? Di ba? Pag uwi ka, tignan mo ulit sa bayos si yung mukha mo. Lord. di ba? Tignan mo ulit, madalaming ka. Mirror, mirror on the wall. Di ba? Sabi mo. Di ba? Pag-uwi ka, tignan mo ulit. Lord, thank you dito sa mukhang ito. Di ba? Manalamin ka. Mayroon ba kayo malaking salamin sa bahay? Pasalamat ka. Humarap ka rin, Lord. Tumingin ka dyan. Thank you sa mukhang ito, Lord. Di ba? Salamat, Lord. Wala na akong babaguhin dito kahit ganyan yan, Lord. Di ba? Maraming, ma maraming maluluwalhati dyan. Dito. Maraming magpapasalamat dahil sa mukhang yan, Lord. Kaya wag na kayo magpapalit kung ano yung nasa mukha nyo. Di ba? Kung ganyan yung ilong, ganyan yung mata, ganyan yung pisngi, di ba? Kung uh, ganyan yung mga buhok natin, tama na yan. Yan yung hinubog ng Diyos kung nandiyo ka sa tiyan ng yung nanay. Di ba? Yan yung hinubog ng Diyos kung nandong ka. Uh, pag Pagdaan mo na na habang lumalaki, ganyan tayo, ay merong plano ng Di ba? Kahit ganyan, Tatay Mervin, okay lang yan. Yung medyo nawawalaan ng konti, di ba? <laughs> okay lang yan. Merong mga ganyan tayo, ma, matuwa na tayo sa Panginoon, di ba? Kung ano man yung itsura, yung uh, tayo man ay malusog o hindi malusog, ayoko kung sabihin niya, maganda malusog at hindi malusog. Baka ma-open yung mga malulusog masyado, eh. di ba? <laughs> uh, ganun, yung mga malulusog, yung mga masasarap, ano, mga enjoy lagi sa pagkain, ayan. Okay na yan, di ba? Basta't ang mahalaga, masaya tayo, mahal na tayo ng Diyos, at alam natin na siya po ay kontrolado niya po yung lahat ng mga bagay. Amen? Sige, tayo po yung muko at tayo yung manalangin. Purihin kayo, Diyos. Lord, maraming salamat. Lord, hallelujah. Tunay nga, Lord, na you are great God, Lord, sa aming mga buhay. Uh, tunay nga, Lord, na ipinakita mo na ikaw po yung Diyos na napakabuti. Lord, wala na pong uh, higit pa o sino po mang Diyos na bubuti po sa inyo, Panginoon. Lord, ipinakita mo po no, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, kayo po ay mabuti sa amin. At Lord, lahat ng bagay na nangyayari sa amin dito, pinaglalakip-lakip niyo ang lahat ng bagay na yan. Lord, pinagdulo niyo, maganda, hindi maganda, pero yung dulo nun, yung inyong kalooban, yung masusunod sa amin na tinawag niyo. Kaya God is in control. At doon sa panghuli, Lord, Lord, hinuhubog niyo kami inaayos niya buhay. Lord, ipinoporma mo sa mas maganda pa mula doon sa hindi maganda, Lord. Sino pa ba bang Diyos ang hindi namin pasasalamatan sa ganyang mga bahagay na ginagawa niyo sa amin? Hallelujah, Lord. Kaya maraming maraming salamat. Nawa po, Diyos, kami lahat na nakarinig ng iyong salita ay laging magpasalamat sa mga bahagay sa araw-araw ng aming mga buhay. Magpasalamat kami anuman yung mga nangyayari at anuman yung mga bagay nasa sa amin, anuman yung mga estado ng aming mga buhay. Ganyan Lord, yung mga nasa loob, na, nasa kanilang mga tahanan na nanonood, Panginoon. Lord, i-bless mo rin yung kanilang buhay. Nawa, Lord, kung ano po yung napakinggan namin, kung ano yung mga panalangin, Lord, na mga narito sa loob, gayon din po sa kanilang mga tahanan, Panginoon. O Diyos, kami lumabas ng panambahang ito, Panginoon, Lord, kami lumalapit dyan sa inyong mahabaging trono na humihingi kami ng pagpapala o Diyos na naway pagpalaan mo kami. Ingatan mo kami, Panginoon. Lord, uh, paliwanagin mo nawa ang iyong mukha sa amin at ingatan mo kami at mahabag po kayo sa amin, Lord. At ay, uh, kami, uh, maingatan nyo ngayon at magpakailanman. Amen. Purihin ng Diyos. Magandang-magandang gabi po sa inyo lahat. Amen, ha? Ah. Next Sunday, balik na po sa dati, ha? Ah. First, second, and third, meron na po ulit tayo. Amen? God